Attorney, ang uh, yung social media natin. Ano ang halimbawa uh, itong napag-usapan yung social uh, media na gusto rin na talagang uh, ma-manage kasi nga ang hawak ng NTC yung ating operation sa TV and sa uh, radio, di ba? So ngayon, gusto nilang ng uh, mga mababatas, ilang mababatas na pakialaman naman yung ating online, yung social uh, media. Hindi po ba yan nakakatakot na every time na lang na merong halimbawa, pupuna, may magkukwestiyon sa government at hindi nila magugustuhan. Eh, basta-basta na lang uh, ipasasara. Eh how about yung mga kumakalaban sa estado? Eh andyan pa naman yung kanilang mga online uh, accounts. Ang gagawin ng Congress, lalo na yung Committee on Franchise, dapat gagawa sila ng batas mm. na pwede lang makialam sa sa lahat po ng mga social media pages sa buong Pilipinas. Hindi lang dapat mag-focus sa SMNI because that is in violation ng Equal Protection Clause. Granting na may batas lang gagawin na ipasa, magpasa mag, mag, sila ng batas na makikialam sa ating mga social media, tayo yung group ng SMNI, tayo ang mangunguna na mag-file ng petition sa Supreme Court to declare that law as unconstitutional. Bakit unconstitutional? Parang kinokontrol na nila yung freedom of press and freedom of expression Don't forget nakalagay po sa ating saligang batas na yung freedom of press and freedom of expression is one of the high highest highly protected constitutional right ng ating saligang batas. Therefore, kung granting na gagawin ng mga congressman yan or ng mga ng committee on legislative franchise that will be declared as unconstitutional. Anong mensahe sakaling igiit ito ng kamara at kung papayagan ito doon sa mga vlogger, doon sa mga nasa online, mapakritiko man ng government, pumupunan sa government, uh, uh, ano ang magiging sanhin question, Ang uh, Ipasa ko yung question sa kanila, uh, Anwar, yung tinatawag na, are we in a democratic and republican country? Kasi in a democratic and republican country, one of the guaranteed constitutional rights is freedom of press and freedom of expression kung iko-control yung media, iko-control lalo na yung social, yung social media natin. Ibig sabihin, wala pala tayong kalayaan dito sa Pilipinas kung ganoon. Dapat baguhin muna nila ang ating saligang batas, tanggalin yung nakalagay doon na na Philippines is a democratic and republican country. As long as nandiyan yung sa ating saligang batas that the Philippines is a republican and democratic country, hindi nila pwedeng gawin yan. Kontrolin ang ating free press, yung kayapatan sa malayang pamamahayag, that is really unconstitutional.